ug dasay isda. Kanang hinatag ra sad ni. Mabay lami kayong utan. Utan Bisaya. Kumuli mga bay, nangaon na mo, nanyapon na mo. Tinami ang mangga. So, may gusto niyo, hab-hab challenge, hab-hab. Na Tita Mrs. Mangga eh. Ang kilo ni tagwan. Dito sa supang ko ni plata ni mga bay, sa eskina sa airport, dito sa Lapu-Lapu. Mahal kaya ang kilong mangga eh, tag 120. Lami ah. Sa mangga, lami ako yun. Hinubis siya ha, dilin hilaw. Tanawan ninyo. Ito, magkino maghilaw. Tinamis ah. Takdi ko nga. Magkinamot na kong kaon. Nanghinamot kong hapon. Lamig yung kaon basta magkinamot. Sarap. Mga bay, request na mo sa kuha ka kung saan nga challenge yung gusto. Message na mo sa kuha ang messenger. Doris Matos. Akong tupsan ngayon kay mahal. Ini siya, isda ni siya. Ang kaon. Nangga. Kanon ba ko? Sila. Nak. Kaon pa. Hindi ka ganon. Mangga rin mo ha. Ako yung punan. Ikaw panagutan Bisaya. Tabi kayo tan Bisaya. Vegetable. Sabi sa mangga. Hindi ako na kuntiyan, mara kong buntis. Kahit sa kabusog.
Dami kayong utan Bisaya kasi na yung kalabasa, alagbati, batong, tingnan niya. Pare sa uy anak, uy Niki, nak, uy, psst, pagtarong siya, katug ka? O puto nga. Ako anak ka na, dito pa na. Sige, gusto na sa gitawang tiyan. Ako sa yung tilukon. Kaya pinagsul kung kakao manggabay kay mga mahal kayong kuandari, mga friends. Mga manggabay sa lapulap ni mahala. Sumuha bito ito. Kana may punuan sa mong probinsya ba sa mong bukid. Dito sa Mindanao, nakakibunga mo mangga, mga lata ra. Samantalang diri sa Cebu, sa Lapu-Lapu. Pati mahala, 120. Ang amuha dito ka nang ako na yung mga mangga. Kada pangatag na mo. Hindi, pati mahala. Ako itong dalawang bunuan sa mangga de Cebu na lang. Ay kung mahimo pa. Mahal ang mangga diri eh. Kung masidyo pa talaga mayar kayo. Minimum pa 404. Quantity, boarding house. Bilhin tayo gamaya. Muna balagsa ko makabatog mangga. Muna, ako yung tigo ko nag-ayaw. Tilok challenge. Tapos nag-ayaw niya. Para nili-cancel o katulo ng miso. Ay, anak, may na makagatas na. Hindi. May asa sa utan. Mahikaw ka sa baw. Ano dinukon eh? Kaya inukon. Kaya mahal yung bugas. Ito mong hindi mabilin. Pero ito sa ginawa. Para tubig. Busog na. Salamat mga guys sa iyong paglatas pang pagkaon. Nabusog kayo.
Kumusta na mo din ha? Pasensya kayo ha. Malate ko sa grease box sa inyong paglantas kong video. Dala po duty good. Then, mo-overtime ko 2 hours usay. Kaya ko makahigayon og 1 ba reply. Pero, kamo reply ko ninyo. Basta na ko'y time. Ay mo kabalaka. Basta ang reply na ko sa inyo ha. Ako lang hinahina ng kaano ba ka ng anam-anamon. Bye-bye! Napusok na kayo ko. Agay, sakit sa tiyan. Agay.